Ito kami, magmumukbang kami ng mangga. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ayan. Manggang hilaw, guys. Ayan, kain kami, kain. Oh, Tumutulo na yung ano ko, laway. May Sarap. bagoong, oh, daming sili, oh. Lagay mo dito yan, oh. Huwag mo uubusin. Sarap. Miyan na. Hey! Let's go! Parang Joe! Grabe. Sili sa kainin ko. No. Sili mo na yung kaunin mo. Grabe. Sili ang ikaon. Nung nadlok, makamukhaon og mangga. Wala na. Sili mong giluad. Sarap. Nagtiampi ang mga kumaba, may kamera. Ang mga followers namin dyan. Maasim. Ang mumukbang kaming mangga. Ang sarap mga idol. Tabi lagi ng mangga, sige kan. Sorry. Maanghang. Pag nakatikim ka nito, mawawala yung problema mo. At saka yung apelido mo, makalimutan mo. Ito. Wala nga eh. Maanghang ko. Sarap. Tulong laway eh. Tulong ng laway hindi eh. Ang sarap guys. Grabe. Ayun mo. Laban tag tubig. May tubig. Tingala nga. Sarap. Tubig. Ito guys, ito lang natira guys. Tiyabaw mo ka lang. Yan na. Ano pong ron? Wala na. Wala na. Mayroon.